Senator Jinggoy. This is Atty Dot Gancayco po, and thank you po for giving us your time. We know that you are quite busy, but kayo po ay nagbigay po ng panahon para po sa amin. Ang una pong tanong, okay, so ang dami pong gusto pong malaman kung ano po ang ginagawa po ninyo ngayon. Ano po ba ang pinagkakabisihan po ninyo, Sir Jinggoy? Well, unang-una, simula nung nagkaroon tayo ng pandemic, ay wala naman tayong ginawa kundi mag-live. Meron ako live show, pinamagatang Jingflix, at doon sa live show na yun ang pamurang ko para makatulong sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong, lalong-lalo na sa panahon ng pandemya. Meaning to say, yung mga nag-message sa akin sa Facebook or sa Jingflix, doon ay makakapagbigay tayo ng konting tulong. Okay, nako, napakaganda naman po ng inyong ginagawa at hindi po kayo tumitigil sa pagtulong po sa ating mga kapwa Pilipino. Sir Jinggoy, I don't want this to be very heavy, no po? Medyo light po tayo at relaxed lang po. Marami rin pong mga tao na gusto po kayong makilala, no? Kasi of course, you are known po as a politician, as a public servant, but let's go beyond that po. Ano po ba ang Sir Jinggoy sa kanyang private life? Kayo po ba ay mahilig magluto? Kayo po ba ay mahilig sa sports? Kayo po ba ay kumakanta? Ayan. Well, una-una, lahat yun. Lahat ng mga binanggit mo, attorney, ay nakahiligan ko. Magluto, pero hindi naman masyadong maraming pagkain na nalaman kung lutuin, no? Yung mga basic lang. Pangalawa, hilig sa sports, lalong-lalo na sa basketball. At pangatlo, yung hilig sa pagkanta. Pagka wala namang ginagawa at nandito lang ako sa aking hideout dito sa San Juan, nung bago mag-pandemic, wala naman kami ginawa dito kundi kumanta ng kumanta. I actually saw you dun po sa kanyang bar, but that was a long time ago, and I was able to hear you po na kumakanta po kayo. Medyo magaling po kayo, hindi po alam na mga tao yan. Napakagaling actually. Sa totoo lang, ang lakas nga po ng palakpakan po namin. So sir, ano po ba ang ano po ba ang favorite song po ninyo as a singer? Well, usually mga standard songs. Kasi mas maganda yung mga tugtog nung panahon namin, yung mga kanta nung panahon namin, kaysa sa, if you compare yung kanta nung araw at kanta ngayon, malayo eh. Mas maganda yung, for me no offense meant to the millennials, mas maganda yung mga tugtog nung araw kaysa ngayon. Mas standard songs. Tama po, naniniwala po ako dyan. So sir, sabi po nung isa pong nakakarinig po sa inyo dito, pwede ba daw po makahingi ng sample? Ng kanta? Wala akong pianista rito. So, dapat magkita po tayo sa banda. Yung meron pong banda dyan po sa kay Joey San Andres. Hindi sige, po ba? Pagkatapos ng pandemic na ito. Opo, I will ask him to invite us po kapag tapos na po ang pandemic. Okay, na-mention po ninyo na mahilig din po kayo magluto. Okay, ako po, wala po akong alam sa pagluluto dahil lumaki po ako na yung nanay ko ay hindi nagluluto kasi sabi po niya, abogada naman siya, kaya kaming magkakapatid, hindi po kami marunong magluto. But I am so proud that someone like you loves cooking. So ano naman po ang inyong paborito pong lutuin? Yan. Well, nung nakulong kami ni Senator Bong Revilla, minsan walang nagluluto sa amin, so napipilitan kami magluto. No? Napipilitan kami magluto ng sarili namin pagkain. Minsan, pagka merong rasyon ng hipon, kami na nagluluto, ginagawa namin gambas, at pag merong steak, titimpla kami ng steak, iniihaw namin. Tsaka, ang forte ko, gumawa ng scrambled egg na masarap, na malasado. Wow, yun lang naman. Puro masasarap po yan. Ang swerte naman po ng inyong misis kasi yung aking asawa po hindi po marunong magluto. Pareho lang naman kami. So pareho lang kaming malas. Anyway, so basketball. Sabi po ninyo, mahilig po kayo sa sports. Kayo po ba ay player po o kayo po ba ay mahilig manood lang? Kayo po ba ay naglalaro sa kanto? Ganun kabataan ko, naging player ako ng Ateneo.
grade school. At nung medyo nagka-edad na tayo, dumadayo rin ako sa mga liga-liga sa mga iba't ibang bayan. At siyempre, nung tumanda na tayo, hindi na natin kaya maglaro. Nakahiligan ko na manood, lalong-lalo na nung nandun si Senator Jaworski na naglalaro pa sa Ginebra. Lagi akong present sa laro ng Ginebra. At pagkatapos nung panahon ng NBA, nagtayo ako ng San Juan Knights. At hanggang ngayon, may MPBL, buo pa rin yung team ko ng San Juan Knights. Okay, so nasabi po ninyo kayo po ay naglalaro ng basketball and at the same time is sumasali kayo sa mga liga-liga nung kabataan po ninyo. Nung kabataan po ninyo hanggang ngayon po, meron po ba kayong particular na mga favorite po na mga basketball teams at saka basketball players po? Well, naging idol ko siyempre si Jaworski. Kaya lagi ako nag-press. Katulad ng sinabi ko kanina, present ako lagi sa lahat ng mga Ginebra Games. At siyempre, yung aking naging vice mayor na si Philip Cesar, idol ko rin yun. Although nung rivalry ng Toyota Crispa, Toyota ako, hindi ako Crispa. Pero tatay ko, pag sabay kami nanood ng Toyota Crispa naman ng tatay ko, ako Toyota. Medyo magkalaban po yun, ha? Okay, so you also mentioned po, Mayor, na nung kayo po ay nasa Ateneo, nagbabasketball kayo. So you studied po pala in Ateneo. Was that for grade school or was that for high school po? Grade school up to high school. Okay. Nag-aral tayo sa Ateneo. And then sa college, nag-aral ako sa UP, University of the Philippines, Manila. Then after that, in 1988, when I was the incumbent vice mayor of San Juan, I took up law. Law okay. at the Lyceum University. Nako, tama-tama naman po pala dahil pareho po tayong nag-aral ng pagiging abogado. Anyway, sige. So pag-usapan po... Hindi ako nakatapos ng law. Kasi Ayun. tumakbo ako mayor. 4 years Ayan. ako. Pero 4 years ako nag-aral ng law, 1 semester to go. Tapos nagkaroon ng election for mayor, tumakbo ko mayor. Hindi ko na natuloy. I see. Pero you know, Mayor, that's something very new na hindi po alam yan ng mga tao na kayo po ay nag-aral pa pala sa UP. Unang-unang nag-Ateneo po kayo, tapos nag-aral pa po kayo sa UP, tapos nag-aral pa pala kayo ng law. And I think that is something that should be emphasized, no? Hindi lang po yung pag-aartista or yung pagbabasketball, but even in education, no, talagang you tried to be the best and you tried to reach something higher. So, sir, ngayon po na marami pong nagtatanong na at naghahaka-haka na for the future. Some people are asking, are you going to run again in the coming elections? Because the elections is already nearing. Next year na po yan. Do you have any plans po? Well, if you base it on the surveys, the latest surveys that was recently published in the newspapers, my numbers is quite encouraging. No? Medyo pasok naman tayo sa Magic 12 dun sa senatorial preferences. But you see, there are a lot of factors that has to be considered. So I will still keep my options open. Okay. So okay, maganda naman po yung inyong sinabi na talagang you are studying it very well before getting into the arena again. And I suppose all politicians should be like that. No, aralin muna, i-weigh muna ninyo yung mga pros and cons of going again into politics. But ako po, well, I don't want to delve into politics. I want us to get to know each other po outside of politics, no? So kaya ngayon po, ang gusto ko pong malaman, saan po ba ninyo gustong pumunta after ng pandemic? Gusto po ba ninyong mag-travel with your family? Miss ko na mag-travel kasama ang pamilya ko. Medyo Saan matagal-tagal na. Opo, nako, lahat po tayo. Kahit within the Philippines, okay na ako. Baguio, Ilocos, Cebu, okay na ako. Okay. Basta makalabas.
So ano po ang, well, before the pandemic, I suppose that you were already talagang traveling also with your wife, with your kids. What was your favorite place to go to po? Within the Philippines? Yes? Or even within, or even abroad? Outside? Well, Opo. ang favorite spot namin, Cebu. Cebu. Opo. Tsaka Tagaytay. Opo. Pero out of the country, siguro Hong Kong. Hong Kong. Madalas po kayo doon. Masarap po Hong Kong or Los mag-shopping doon. Angeles. Bakit po Hong Kong? Kasi masarap pag-shopping. Tapos Los Una-una- Angeles, kain, Una-una pagkain malapit. siguro. Malapit. Opo, tama Malapit naman. lang yung Hong Kong. Practical. Masarap ang pagkain. Yes, yes. Konting shopping lang. Ayun. Sa Los Angeles naman, kaya naman din namin gusto doon. Kasi may mga kamag-anak kami ron na matagal na namin nakikita. Okay, napakaganda naman po na ang una po ninyong sinabi na gusto po ninyong puntahan ay yung dito rin sa Pilipinas, no? It's local travel kasi kapag naglo-local travel po tayo ay nakakatulong po tayo sa ating mga kapwa Pilipino. Cebu, why is Cebu your favorite po? Well, una-una, halos lahat ng mga tao doon mababait eh. Pangalawa, at magaganda, mga gwapo, mga mestizo. Pangalawa, actually, maganda yung mga beaches nila ron. Yes, that's true. That's true. Kaya masarap talaga mag-stay sa Cebu. Okay, so nasabi po ninyo yung beaches. Kayo po ba ay mahilig mag-swimming? Kayo po ba ay mahilig mag-diving? Kayo Diving, po ba ay hindi. hindi po. But have you tried it? No, medyo takot ako sa diving. Pareho lang po tayo. Mga water sports like jet ski, yung parasailing, yung mga ganun, okay lang ako ron. Pero medyo nakakatakot pa rin po yun, di ba? Yung jet ski tsaka parasailing. Or for you, is it just something like your hobby already? Basta kasama ko yung pamilya ko, yung mga anak ko, asawa ko, wala kaming ginawa sa beach kundi mag jet ski, mag water sports. Kaya parang meron akong sense of fulfillment pag kasama ko sila at nag-water sports kami. You know, Senator, allow me to call you Senator. Senator Jinggoy. Jinggoy. Sir Jinggoy, parang from the time that I asked you about things that you do, you always mention your family, which is really very good. So now, doon naman po tayo doon sa family topic po. How are you po as a father and how are you po as a husband? If somebody will be asking you for 3 sentences for you to describe yourself as a father and as a husband, ano po ang masasabi po ninyo? Well, I may not be a perfect father. I may not be a perfect husband. But all I can promise my family is that what I can give to them is my unconditional love. At kahit kailan, hindi ko sila pwedeng pabayaan. Yun lang. Napakaganda naman po ng inyong sinabi. Sana sabihin din sa akin yan ng aking asawa. Ayan na naman. Kawawan mo yung asawa ko, Papa. Sorry. Anyway, so, unconditional love. Did you also feel that from your father po? Of course, your father, opo, alam po natin, your father, ever since he was an actor, he became a very popular mayor, and then he became a senator, and then he became the president of the Philippines. So medyo busy po siya, hindi po ba? Kagaya rin po ninyo, naging busy rin po kayo. But how was he as a father to you? And meron po ba siyang influence sa inyo, kaya ganyan din po kayo sa inyong mga anak? Malaki siyempre ang influence ng tatay ko ever since I was born, no? Nakagisnan ko na siya na naging mayor ng San Juan, senator, vice president, president at mayor ng Maynila. And I look up to him. I idolize him, kaya siguro minsan yung mga ibang mannerisms niya, nagagaya ko, panalita niya, paglalakad ko siguro, pananamit niya, nagagaya ko siguro lahat. Because I look up to him, I idolize him. But nung naging presidente siya, medyo yung oras niya para sa amin
kumonte. Okay? Tapos nung hindi na siya presidente, yun, nagkaroon siya ng oras para sa amin. Nung mayor siya ng Manila, nagkaroon din siya ng oras sa amin. At ang nakakatuwa nga dyan, attorney, siguro pag nababore siya, wala siya magawa, tumatawag lagi sa akin yan at binibaby niya ako. Lagi niya sinasabi, nasan ka? Ganun, mag-ingat ka, umuwi ka maaga, matulog ka na maaga, huwag ka masyado maglalabas. Parang, he treats me like a teenager. So, in fact, I cannot even smoke in front of him. That's what you call respect. Alam mo, yung respeto ko sa tatay ko. Ayun. Yung talagang, yung mafe-feel mo yung talagang, yung care, yung concern, yung love ng isang ama sa kanyang anak. I would believe so. Parang from what I can see from your father po, parang he's really such a caring person. So if he really cares about his constituents, then all the more siguro po talaga for his family. And it's so nice to hear from you na, hindi po namin nakikita yan yung the way the parents treat you outside of the screen, outside of what we can see sa dyaryo, sa television. So napakaganda pong pakinggan na siya po ay parang binibaby po kayo. Nakakatuwa po yun. Ilang taon na po kayo nung parang binibaby kayo? Ngayon. Ngayon. Yeah. In fact, he calls me every day, mga 5 times a day. Just to check on me. Nakakatuwa naman po. Nakakatuwa naman po. One thing I admire most of him is that he has a very, very forgiving heart. Lahat ng mga kaibigan niya na nag-betray sa kanya nung araw, alam mo, ina-accommodate pa rin niya, kinakausap niya, at pinapatawad niya. Ay, napakaganda naman po ng kanyang puso if that is the case. And I think all of us have to follow his example na kapag meron po tayong mga hindi nakasundo or merong nag-betray po sa atin, let's just forgive them and be good and be kind to everybody. So, Senator, siguro this will be one of the last few questions na lang because we've taken so much of your time. Aside from your father as your inspiration, is there anybody else who influenced your life or whom you can call as maybe an idol or a mentor or another inspiration? Of course, my mother. Who else? Aside from my father, of course, it's my mother. Siya yung nag-bring up sa amin, tatlong magkakapatid, si Jack at si Jude, ng tama. She taught us the value. Marami siyang pinagbilin, marami siyang tinuro sa amin. Kaya siguro matitino kami lahat. So sabi nga po nila, ang nanay ang, ano na nga ba yun? Ilaw. Ang nanay ang ilaw ng tahanan. Ayun, inaral natin yan sa grade school. So going naman po dun sa iba po ninyong kapatid, how are they now po? You mentioned some of your siblings earlier. Can you tell us what is happening to the rest of the family po? Well, okay naman. Si Jackie naman, my younger sister Jacqueline, tumutulong din sa mga kababayan silently. Alam mo naman yun, ayaw ng mga camera nang she's very, very shy. At si Jude naman, he has his own family. He's lagi rin may bisita sa mami ko at sa daddy ko. Okay. So, meron po kayong mga anak, hindi po ba? Ilan po ba sila at ilang taon na po ba? At ano po ang mga ginagawa po nila? These are some questions of people who want to get to know you more. Yeah. 4 yung anak ko. The eldest is Janela, who was a former vice mayor of San Juan. She's 31 years old. She's still single. And the second one is Jolo. Third one is Julian, and the youngest is Jill. Babae si Jill. Si Jolo and Julian
are into show business. At si Jill naman, my youngest, is still studying. Ayun. So makikita po natin parang divided ano po, and talagang yun po yung ano ninyo parang leanings po ninyo, either it's politics or it's showbiz or it's a combination of the two. So ito na Yes. po ang ating huling tanong for someone that is respected and also someone whose life is being followed by a lot of people. How do you want to be remembered, Sir Jinggoy? Alam mo, Seryoso, di ba? Seryoso. Sabi You know, natin I've hindi tayo seryoso. Pero ngayon medyo seryoso kasi last question na eh. I've been bashed, I've been criticized, I've been demonized by a lot of people. When I had this, when the previous administration charged me of plunder. All I can say, I have committed a lot of mistakes. I have committed a lot of lousy decisions. But I guarantee you that corruption is not one of them. Yun lang. And I want to be remembered as a person or as a former senator who is the champion of the masses. Ako, wala naman ako dito, wala naman ang tatay ko dito, kung hindi sa masang Pilipino. And this is the only time that I can repay them ang pagtulong sa kanila. Yun lang. Ayun, maraming salamat po, Sir Jinggoy Estrada. I would like to thank you po on behalf of all the people who are working in the background. My name is Atty. Dot Gancayco again, the friend of your friend, Joey San Andres. Yes, and I yes. hope to see you again po during better times after the pandemic. Maraming Yes. salamat po. Okay. Salamat po. Thank you.